maray na aga po sa Satuya Gabos. May ribang po kitang sarong oras sa Satuyang programa. Inaapod niya itong asenso kang agrikultura, asenso kang parauma. And siyempre, sabi nga ni Kian, pag nag-asenso ang parauma, ma-asenso ang Satuyang Banwaan. So, pag nag-asenso po ang Satuyang Banwaan, malinaw, maginhawa ang kagabsan. So that's the program. Yan po ang pinaka-title kan sa tuyang programa. And aram ta po na dapat ini yung programa tang ini, dapat yung si kasabihan na dapat iyon yung kinukugos kan sa tuyang mga kahimanwa, kan sa tuyang mga tugang na dapat pinaka-priority ta si agrikultura. Mag sa individual, mag sa grupo, mag sa gobyerno, mag sa pribado, dapat kultura po ang satuyang pinaka-priority. So, ang pinaka-rason kayan sa tatano sa pinaka-priority dahil aram taman ang agrikultura po iyo si pinaka-regalo kan satuyang kagurangan sa satuya. Kasi tinawag ang kagurangan sa tuya si kabukidan, si dagat, si salog, si mga lupa, may mga tanom na pwedeng kakanon, may kahayupan, so iniyo pong ining agriculture is sabi kayo sa English, God's given gift to mankind. So kaya lang talagang dapat lang na sabi nga nila, i-prioritize o yung pinakainot na dapat inaasikaso. Kaya tama-tama po si Satuyang programa na ang sinasabi tangani, si asenso kang agrikultura, asenso yang kang parauma. Pag nag-asenso po si parauma, ang sasabihin, asensado ang banwaan. Pag asensado ang banwaan, ginhawa yang kang kagabsan. Yun po yan si pinaka-formula. So, ulitin ko po, every individual, group, siyempre pamilya, pribado, gobyerno, kung ano man kamong asosasyon, dapat ipaprioritize na po talaga ining inaapod na agrikultura. So, sa Satuya po, sabi tangani kayan, si panahon kang, hindi po kang last year, nag-anticipate na po kita na ma-eleksyon mo yan Mayo 20, 2022, Mayo 9, 2022, magkakaiga po kita ng presidential and local election. Ang sabi ta kayan, permita kitang mapangaji, ipapangaji ta po na maging matuninong ang satuyang eleksyon. Kasi pwera lang po ang matuninong, dapat mapili ta si tama na dapat pilion. So, si prayer po, yun po yan perming ginigibo ta. Puun kadto hanggang unyan, ibahan po nindo ako sa pagpangaji. Sa ngaran ng Ama, ng Aki, ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin para sa Halalan 2022. Diyos aming Ama, sa paghahanda namin para sa aming Halalan 2022, nagtitiwala kami sa iyong pangako na magpapadala ka sa amin ng mga pinunong naaayon sa iyong puso at diwa. Panginoon Jesus, bigyan ng inspirasyon mo ang lahat ng naghahangad ng katungkulan upang maging mga pinunong tagapaglingkod na uunahin ang higit sa nakabubuti para sa higit na nakakarami. Lalong-lalo na ang mga mahihirap, mga nasa laylayan at mga mahina. Higit sa anumang interes na pansarili o para sa grupo na pinunong tagapaglingkod na naghahangad ng katungkulan upang tunay na maglingkod at hindi paglingkuran. Mga pinunong tagapaglingkod na may integridad at tunay na malasakit. Banal na Espiritu, tanglawan ng aming mga isip at puso, ang aming makita ng malinaw ang mga tunay na pangangailangan ng aming mga kapwa Pilipino at kung ano ang pinangako ng mga kandidato at ang kanilang kakayahan sa katuparan ng mga ito. Ang aming piliin ng tama ang mga pinuno na tunay na mumuno at maglilingkod, mga pinuno ayon sa sariling puso at diwa, at mga pinuno na nagbubuklod at namumuno sa amin
upang gawin namin lahat kung ano ang higit na nakakabuti para sa higit na nakakarami at para sa iyong higit na kaluwalhatian. Ama at Anak ng Espiritu, Ikaw ang Diyos ng buhay at pag-ibig, ang Panginoon ng kasaysayan. Naway makasama ka namin sa oras na ito ng aming paghahanda para sa darating na halalan. Amen. Berhen ng Fatima, ipanalangin mo kami. Immaculada Concepcion, patron ng Pilipinas, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Balik po kita sa programa ta. Though ang sinasabi ta po nga ni kayan, ang pagpapangadji, kaiba yan sa satuyang programa. Kaya po sa satuyang pagpadagos, dahil gusto tang priority, pinaka-priority ang agrikultura, sabi ta sa individual, sa pamilya, sa grupo, pribado, gobyerno, yapat ang agrikultura is number 1. Iyan ang dapat na tinututukan. Kaya po ini yung ma-election kita ngunya na May 19, 2022, digdita po mahihiling na kung paano kita magpili. Kasi mapili pong mga national leader na kung siya ay pinakamagayon na igwang programa sa agrikultura, sa hiling ko po, iyo yan si importanteng pag-adalan ta na sa tuyang butuhan. That's number 1. Sa parte man po election, dapat malinaw man ang programa kang mga alkalde, lalong-lalo na po ang gobernador. Yun po yan sa lokal na eleksyon. And then sa mga senador po saka kongresista, sa hiling ko pakusugo na lang po ninda kung ano ang mga dapat nindang gibuhon. Naugma po kita, tasabit ang kanikayan, ining 5 kandidato o 6 na kandidato kumpiraman sa presidential election ta po, kita po nagtutubod na gabus yan mga maray. Gabus yan may mga kaisipan na papakarayonan sa tuyang nasyon, ang sa tuyang namumutang Pilipinas. Kita nagtutubod kaya na gabusin da mga maray na may maray na kaisipan. Pero piliyon ta po itong may naginibuhan na sa record niya, siya po talaga ang may nagiginibo o may naginibo na. And papadagos sa Pacific gigiribuhon niya. Yun po yan ang pinaka-essence kang pag-urulay-ulay ta. Hindi pong sa agrikulturang programa ta, ang tinutulod ta po digdiyo, si pagpili ngunya na Mayo 9 na maray na kandidato. Pero sabi ta po nga yan, gabos yan ng maray, pero ang pipiliun ta, si may naginibuhan na, tapos ipapadagos yan sa iyang gigibuhon. Saka itong sinasabi tang, mayong bahid na korupsyon. Kung ano pa man yan, pag-interpret kang sa tuyang mga kahimanwa, nasa sa Indo na po yan. Pero ang importante sa nahihiling tangon yan, ang importante po iyo ang pag-adalan ta sinda. Tagabus man po sinda, sabi ko nga ni kayan, gabus man sinda maray. Pero siyempre, bias po ang mga Bicolano, sabi yun tanging 90% kang Bicolano, siyempre, gusto ninda si Vice President Leni Robredo maging presidente ngunya na 30 na masumpa. In the next 6 years, siya ang maging presidente. And siya itong, kumbaga siya ang ma-lead sa satuyang nasyon. Yan ang gusto kang mga Bicolano, mga more than more than 3 million man po yan. Tapos sa iba-iba pang lugar, kadakol naman mga taong nagsasabi na maski magsayin ka po, Luzon, Visayas, Mindanao, pero pink country na ang Pilipinas. Mayong ginagastos ang kandidato, pero ang tao nagluluwas. Nagluluwas para lang sabihon na kami po para kay Leni Robredo. Pero ulitin ko po, gabos po yan mga maray. Gabos sa kandidato mga marayan. Nagkataon lang po na si BP Leni Robredo na-anticipate niya po pagka-agum niya ki Sec Jesse Robredo, papuon pag-aguman ninda kang mayor pa, na nanayaw na siya doon sa
sa behind the scenes sa public service. Pagkatapos po kayan, sinamampalad na gadan ang satuyang padangat na Jessie Robredo, habo man magkandidato si BP Leni, pigpiririt naging congresswoman, pigpiririt naging vice president. Ngunyan pigpiririt na naman, nagkakandidato ng presidente. Kaya gibuon ta pong presidente si BP Leni. Dahil aram niya poon sa poon kung paano pakarayon ang sarong LGU, ang sarong distrito, aron sarong probinsya, ginibo niya na po yan, ngunya na vice president siya, maski mayong kwarta, nahihiling ta po kung paano niya pinakaray ang opisina kang vice president. Office of the Vice President, maski mayong kwarta, dahil nga nagtitiwala sa iyang tao, sigabos sa mga donasyon, ginibuan yung sarong accounting firm na nagsisiguro na ang gabos na malaog sa OBP, ma-accounted for. Makaabot yan duman sa mga nangangaipo, sa mga kinapobrehan, duman sa nasalanta kang bagyo, nasalanta kang linog. So itong mga sa panahon ng pandemic, kaining COVID-19 na problema ta hanggang ngunyan, nahiling ta po kung gaano nag-response ang opisina kang OBP under the leadership of Leni Robredo, BP Leni Robredo. Ako po, anong po yan? Witness po ako sa mga pangyayari na siya mismo, pag medyo si mga volunteer katong panahon na nagkukulang-kulang pa, medyo miski nga ni dakul na, pero pag nagkukulang-kulang pag mga alas 12, alauna, alas 2 timpanggi, siya po nagbabali duman sa mga itong nag-operator, maparalarga ngayon kang mga bus, mga pero dahil man aaram ka itong mga kaulay nila, si BP Leni na pala nito. So arog po kayan kababa. Gusto sabihin, arog po kaya nagbaba si BP Leni na namati niya si Gabos. Arog po ba kayo ng mga ina? Ako, tatao ko po ang kredito sa pagpadakula kang mga aki, siyempre ang ina. Iyo po. Pero siyempre, pero yung magkaibahan si ama. Tadi man siya, primero, di man siya magigibo kung sulo lang si mama. Dapat yaon si papa, yaon si mama. Pero sa kredito kang pagpadakula niya, kung sa by percentage is 60-40. 60 nga kaya sa mama, 40% nga kaya sa papa. Ayan. Sa mga solo parent, 99% kang solo parent is kababaihan. So, ibig sabihin, 99% man 99.9% ang pagpadakula kang mga solo parents sa iyang mga aki. Kadakol man po kitang mga bisto, mga solo parent na pinakaray nindaan sa indang mga pamilya, maski solo na lang sinda. So kung magabalikan ta liwat si BP Leni, BP Leni kaya grabe po ang garo pagkugos sa ngaran kang agrikultura. Nahiling ta po diyan kung papaano niya pinakang kongresista pa siya. Kang kongresista pa siya digdi sa 3rd district. Halos si 186 barangays na dumanan niya lalong today ng kakaarabot itong yaon sa dagat, yaon sa bukid. Nagduduman po siya bako dahil mangampan niya. Nagduduman po ang congressman kadto na BP Leni Nangunyan, nagduduman po siya ninhulita, pigaaram niya ang sitwasyon. Ang gusto sabihin, nahiling niya duman sa maiga po kay mga barangay na ang means of transportation talaga is sa dagat. So aagihan niya po 'yan. Ang gusto sabihin, dahil siya makakaduman maagi sa masakay ning auto kung ano pa man. Kundi maagi siya ning dagat, malantsa siya. Even sabi nga ken maski delikado na duman siya para aramon niya ano ang sitwasyon kang yaon duman. Minsan po nahiling niya nga na bako lang minsan, almost all the time, ang pangangaipo duman sa mga parasira. Ang parasira po na konsiderar ni BP Leni na iyo ang pinaka-pobreng sektor sa satuyang nasyon. Ini yung sa Bureau of Fishery and Aquatic Resources, ang BIPAR. BIPAR is under the Department of Agriculture.
Pero po, sa kalakawan niya, nahiling niya ang parasira. Grabe po talaga. Kulang sa ayuda, kulang sa pondo, kulang sa pansin. Kaya sabi niya, dapat ini ang matutukan. Oo. Ano po, para sa pag-focus kang ginigibo ta, na iniistoryata po nga ni tungkol kay BP Lenny, si pagduman niya sa kabukidan. Pagduman niya po sa bukid, pag mayo man ning mayo ning transportasyon, nagsasakay siya ning sa damulag. O kung igwang kabayo, kung igwang habal-habal. So mabalik lang po kita sa in a while, lang po kita, commercial at kay Puan po maghanap buhay. Liwat po, maray na aga. Lumalamig simoy ng hangin, Pasko'y muling daraan sa atin. Bawat isa, bawat pamilya, nangangarap ng bagong umaga. Buot ay palipasin, pag-ibig, pagbigyan natin. Panahon ng pagmamahalan, panahon muli ng pagbibigayan. Ating puso, ating ialay, pag-ibig ang gawin nating gabay. Lungkot ating pawiin, Pasko ating salubungin. Ang bawat isa ang magdadala ng pag-asa ngayong Pasko. Ito ang panahon, muling buhayin ang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig, dilim ay hindi na magtatagal. Sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairali. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Mga parol muling magniningning, bawat sulyak tila humihiling. Lumiwanag muli ating bukas, sa tanglaw ng Paskong kulay rosa. Diwa ay sariwain, Pasko pagsaluhan natin. Ay rosas, kulay ng bukas, magliliwanag na ngayong Pasko. Ito
magtatagal, sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Ito ang panahon, muling buhayin ang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig, dilim ay hindi na magtatagal, sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Lungkot ating pawiin, Pasko ay salubungin. Kulay rosas, kulay ng bukas, magliliwanag na ngayong Pasko. Ito ang panahon. Back to agriculture. Balik po kita sa agrikultura. Na-discuss na po si national level. Sa lokal po, kung hihilingon taman, ang sinasabi ta sa satuyang intro subago sa introduction sa pagpaliwanag ta, na dapat gabus po kita, mag-individual, sabi ta, gabus individual, magpamilya, maggrupo, magpribado, maggobyerno, dapat kinukugos na po ang tataramo na ang asenso kang agrikultura, asenso yan kang parauma. Kapag nag-asenso po ba kasi parauma, asenso yan kang sa tuyang banwaan. Ang pag-asenso sa tuyang banwaan, ginhawa yan kang kagabsan. And gabus man po kita mayong iniisip, kundi siyempre, maging ginhawa ang sa tuyang kapalibutan. Pero yung saro sa kaisipan, kang sarong magurang, maniniisip ang ibang magurang, kundi mapakarayan sa indang aki. Maputol lang po ako ng siguro mga 30 seconds lang na ilihis ko lang ang urulay ta. Kasi gabos man po kita siguro naghahaadit, nakaulay ta ngunyan ang si IMJ saka si Tess na nangyayari po ngunyan worldwide yan tungkol sa Russia and Ukraine. Let's just, gusto ko lang ipaabot po, pangadjian ta po niyo. Pangadji po kitang marayan po pangapudan ni Pope Francis. Sabi po ni Pope Francis, ining giyera na nangyayari ngunyan, sana di man mag-escalate na grabe, nakakahadit po yan. Pero despite kaya, ang importante is prayer, prayer, prayer. So, balik po kita sa tuya. Ito pong sinasabi ta, sabi nga ni, ang kapalibutan ta dapat, sabi nga ni Kian, maginhawa. Iyo po. Pero kung araw kan may gera, di maginhawa. Pero despite kayang gera sa ibang bansa, it will really affect ang satuyang nasyon.
Kaya sa tuya po si butan taman ini sa pagpangadji tayo magigibuta. Ano? Ngunyan, ang focus kita po nasa sabi nga ni Kenzie, national pig urulayan ta. Dumang kita sa lokal, gabos pong gobernador, gabos pong mga mayors, mag-munisipyo or mag sa syudad. Sa hiling ko po, tawan importansya, tawan ta pong importansya na ang agrikultura. Kasi day maasenso ang satuyang nasyon pag day taasikaso ng agrikultura. Kung ipapasipara talaga ang agrikultura, ang gabos pong mga first world countries sa buong mundo, gabos po yan nag-focus. Almost 99% kan mga countries na yan, nag-focus po yan sa agrikultura. Kung ihilingon mo ang Singapore, ang Taiwan, ang Japan, ang Malaysia, ang South Korea, hindi pa lang po yan sa Asia. Pagdatubuan mo po sa Europe, yan po sa Amerika, yan po mga matitibay na country, yan po ay nag-focus po sinda sa agriculture. Taano si inot si agrikultura, nahulita po nga ni, siyempre, ang pinakainot sa tao, ang basic needs, yun po itong sinasabit ang si food, water, and shelter. Yan po. Ang hinahangos na po, libre yan. Pero ang pagkakan, makaipuan mo ng kwarta. Ang water, kaipuan mo ng kwarta. Ang shelter, kaipuan mo ng kwarta. Ang air, libre yan. Kaya, data po, data po, ipulyot, So, kung baga ang focus na po ngunyan is sa mga governor, mga mayors, ay mag-focus po kita sa agrikultura, ninuhuli tayo, yun man talaga ang dapat. Kita pong mga botante, magpili na kita duman sa mga governors and mayors, kung sisa ang pinakamay magayon na programa sa agrikultura. Kung ito pong mga nakatukaw, hiling-unta na, si mga first term, second termer, or third termer, hilingon mo na, hapoto na po nindo, gurano po si mga budget na binugtak manindo para sa agrikultura. O ikaman, kung bago ka man na malaban bilang alkalde o gobernador, ano man ang plano mo sa agrikultura? Yun po, by percentage, mahihiling mo po yan. Haputon mo pero ang porsentahe sa total budget mo ang ibubugtak mo for agriculture. Kasi kadakol po nagsasabi na padangat po nga si urban poor. Pero maman budget sa housing, maman budget sa mga livelihood project. Padangat ko po ngayon para mayo mang pikakaag na budget sa agriculture. O puro lang lip service. Ayaw po baga. Yan ang sinasabi pag nahiling mo na si budget, 90% pala ang gusto ninda itong mga infrastruktura. Magpasimento, magpagibo ng waiting shed, magibo ng patwalk, iyo po yan, magibo ng building, na kung isipon, baka talaga, priority yan. Kung nahiling po nyo, priority yan, so, dapat, day pagsibutan niya, nabugtakan ng pundo. Balikan ko lang po duman sa kung gaano katibay ang satuyang Vice President Leni Robredo. Nahiling ko po pag-interview sa iya kang nakaaging sarong bulan na po on issue on agriculture. Ini-interview po siya, sabi niya, Madam Vice President, the total budget ngaya kang Philippine budget, ang kinalagay lang ngaya is 2%. 2% lang ngaya. Kaya nga ikaw ngaya, Madam Vice President, if you will be elected, ano ngaya ang priority mo sa agriculture? Ano ngaya ang gagawin mo? Tapos ang nagbilib po ako duman sa simbag ni Vice President Leni Robredo. Sabi niya duman sa naghahapot sa iya, alam mo sir, sabi niya, mabait ka pa nga based doon sa, mabait daw yung nag-question sa kanya, mabait ka pa nga, dahil yung tanong, ang binigay mo sa akin statistic is 2% of the total budget. When the truth is,
sabi niya 1.7% lang po ng total budget. Yung sabihin kung may 100 billion ka, ang tinataulang ka yan is ano lang, 1.7 billion lang. So kung arog kayan po, ang gusto ko lang palawason, arog kayan kadetalye si BP Leni, aram niya ang budget sa buong Pilipinas. Aram niya si mga detalye. So ano anong magayonon pong kasimbagan duman? Apwera kadtong aram niya si mga detalye, si mga data tungkol sa agriculture. Sabi niya 1.7% of the total budget sa Pilipinas. That is about ngaya 28 billion peso. So sa kuya ngaya, i-double ko ngayon 28 billion, that is 56 billion ngaya magiging budget agad ng agriculture. Pero sabi niya it's not doubling the amount that counts. Ano, sabi niya hindi naman talaga dinoble ko lang, okay na tayo. Hindi pwede, sabi ni BP Leni. Ang importante sa pagdoble ng budget ng agriculture, yung pag-appropriate mo sa kanya-kanyang parang may proration para kasi pag sinabi mong agriculture, yaon po diyan si high valued crops. Yaon diyan si mga rice, si corn. Yaon diyan ang Philippine Coconut Authority, yaon diyan ang sugar industry. Yaon po dyan si Gabus, yaon dyan ang BFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na Pig-Ulayan to Subago, na yung pinakapobre. So hihilingon niya yan sa pangangaipo. Nadoble mo si 28, ginibunin mong double, di 56 siya, pero dahil manggiraray kung ano si dati, iyon na ito. Sa pag-adal niya po pala nga, sabi niya, ang iba, tigsararong bilyon lang. Pero dakulaon ngayon, binubugtak ta sa rice program. Pero mas dakulaon na nga binubugtak ta sa rice program, ano pa ngayon nangyayari? Ang mga senador ta ngayon gusto pa mag-import, mag-angkat pa ng mga bagas. So, grabe po baga, kung isipon, sa rice granary kita ang Pilipinas, kita nagparatugdo, yaw nigdi ang iri, may peel rice kita. Pero despite kaya, nag-ano pa kita, maangkat pa, tapos si budget sa 28 billion, anuhon pa, iyo pa si pinakalangkaw na igwang budget allocation. So, may problema talaga ang agrikultura. May problema sa tuyang nasyon sa issue kang agriculture. So, ano pa ngunyan na nangyayari? Masupugong po baga na ang Pilipinas, palibot kita ng dagat, pero maangkat na naman kita ng mga sira. Iyo po baga, kung i-imagine po nindo yan na palibot kita, mas sabi nga niya kaya ni BP na mas dakula nga ang area kang dagat dakulaon nga ang area. Pero pinakapobre nga, pinakamayong dakulang pondo, iyon na ning amayong pondo, yun ang sinasabi ng sa sektor kang mga parasira. So, iyan pong piguulayan tadigdiyo. Iyon po ni si inapod na realidad. Si realidad kang sitwasyon kang sa tuyang nasyon. Yung sipon mo, nag-aangkat ka ng sira, nag-aangkat ka ng bagas, ikaw ang pinakamatibay digdi. Tapos sa gulay po, kadakol-dakol kitang land area. Nag-i-import kita ng gulay. So, garo, may digdakulaon po ang rason, ay ang discrepancy. Grabe po ang sipon mo, lately, ang late na issue digdi. Ma-order na naman kita ng sugar, ng asukar. Pero ang sabi da kang SRA, sabi kang gobyerno, maangkat kita dahil kulang, dahil mahal. Ang sabi man po kang mga miller digdi sa buong Pilipinas, ay kadakol nga kami ng asukar. So, kumbaga, iba si gobyerno, iba sa pribado, so dahil sila nakakaintindihan, na imbis na sila nakakaintindihan. So, nakakahirap po kitang mga Pilipino kung arog kayan. Naugmaman po kita dahil ang sarong nagkakandidato, si BP Leni Robredo, nag-aaram siya kan sitwasyon. And probado na po siya. Even before she enters politics, aram niya kung paano sa baba magtabang.
Kang naging kongresista siya, nahiling niya ang kapalibutan ng distrito niya. Kang may vice president po siya ngunyan, buong Pilipinas, piglilibot niya, hinihiling niya ang kamugtakan kang parauma, kang parasira. So iyo po yan, kaulay niya ang mga vendors, kaulay niya ang mga mga paratahi. Sisigabos pong sektor na yaon sa baba, natayo nga niya ang programa niya, iangat ang buhay ka mga nasa laylayan. Iyan po yan si pinaka malinaw na kung kita pasiring sa in. Then, back to the locals po, yung man ang hihilingon ta po kayan sa lokal, yan sa gobyerno, sa mga budget sa provinces. Ang po baga, ang araw kang Naga City, ang Naga City po sa ngunyan, 50-50 na 50% agricultural area, 50% ang urban area. Katong panahon po ni Mayor Jesse Robredo, is 60-40 po, 60 ang agriculture area and 40% lang ang urban. Ngayon siguro nag 50-50 na. So, ini po sa lokal, tapuson tanto sa lokal, and then we will pause for a while again. And ini pong sa lokal, dapat check on ta po. Dahil man po, bawal na mag-check kan budget kan mga local official, kang mga munisipyo, syudad, sa probinsya. Dito na po, balikan, dito na po, i-promote pag ang mga official na man binubugtak, nagsasabi, padangat siyang parauma, padangat siyang parasira. Pero in the end, mayo man siyang mayo man siya binubugtak na kwarta, puro lang taram. Ang gusto niya, magpasimento, ang simento po, baga, dahil man nahihiling yan sa accounting. Pero kung matawag kang livelihood program, siyempre si ma-receive yan, si persona. Kaya kung si persona po ma-receive, kang maaraman mo kung ano talaga. So, masasakitan po ka sa issue kang corruption. Kaya po sa pagbabalik ang pag-ulayan ta na on the details, madetalye po kita, specific, kung pasiring talaga sa ang dapat. Nakaulay ta si national, ipig-discuss ta, tapos si local, and we go specific po. Mabalik lang po kami in a while. Salamat.
Balik po kita sa tuyang programa Asenso kang Agrikultura. Kung isu-shortcut po, pag nag-asenso ang agrikultura, ginhawayan kang kagabsan. And permita pong pagsasabi na agriculture is a God's given gift to mankind. Malinaw man po yan. Kasi gabos na yan sa palibot, gabos po yan tao kan sa tuyang kagurangan. So, natapos na po si national, natapos na si lokal. Ano po si specific? Si specific po kaya, may consultant po ako na kami nag-uulay-ulay. Excuse me, ang istorya ko digdi sa mag-boyfriend and girlfriend na IMJ. Ang istorya ko sa inyo, ang consultant ko po, tago-tago lang. Pero di man pwede tagoon, matibay yan. Si Miss Tess Ray. Naipig po kami, may hiling na paano mo maipopokus, paano talaga ang LGU or ang sarong grupo na masibot para mapakaray ang agrikultura, magayon po ngunyan ang ehemplo, may magayon pong ehemplo ngunyan. Ang Naga City po, nag-retire na si Ma'am Edna Bongalonta. Si Ma'am Edna po has been serving the city for almost 30-40 years. Magayon naman po ang serbisyo niya. Siya ang Naga City agriculturist. Siyempre, kadakol man siyempre nagmundo, nag-retire na siya kasugma. Yesterday, nag-65 po siya. 65 years old si Ma'am Ed na Bongalonta. And then, today, siyempre, holiday, dahil naman siya malaog sa Monday, dahil naman, tamang-tama po na to start with. Sabi nga ni Kayan, ang ulay mi, kang tuyang consultant, na urulay-ulay man kami, tama lang na kung ano ngayon si napunan na mga maray, na ginibo ni Ma'am Ed, so siyempre we will continue that. Then, hahaputon ta si mga tao para i-continue man si mga gusto nindang innovation na bago na pwedeng gibuhon. Yan si mga initial na mga dapat inot na gibuhon. Sabi mi nga ni, dapat magkaigwang magplano, i-assess ang kada saro. Taara mo po, ang Naga, igwa man lang ng 34 personnel. May regular, may casual, may job order. Pero ang technician ta po siguro nasa 5 lang. Pero matitibay po ini. Sa panginot man yan siyempre ni Ma'am Salve Entia. Si Ma'am Salve Entia has been working with the City Agriculture's Office. Pero hubin-hubin pa man po ini. Ayaw dyan si Sir Jap na Sense. Ayaw po dyan si Engineer Menan Kalingasyon. Duman po siya in charge sa Rice Processing Center, saka duman sa corn, sa corn, corn equipment, corn machine, sa parte kang Pacol, Carolina. Yan si Sir Benny Hiraldo, si Sir Francis, yan po si mga technician tang matitibay, si Alvin Alvaro, yun po yan. Ayaw man dyan sa sarong office na mga casual pero mga graduate kang CBSUA, mga matitibay man ini. Argan sa Ma'am May Muharsato, si Ma'am Miret Dalawdaw, yan dyan si Ma'am Berna, si Berna, si Casey. So, pigme-mention ko po yan dahil ang iribahan duman, magayon po. Kaya kay Puhan, ang sabi kan sa kuya ni Tess, kaulayon mo ngaya, Sir June, ang kada individual, paano pa may improve ninda ang sa indang ginigibo, sa indang tibay. Baka nga natawaning assignment na duman na lang. Baka nga pwedeng kaulayon, aside from your assignment ngunyan, ano pa sa tuya mga pwedeng maitabang. So, importante po kaya yan yan ginigiribo ta.
ma-mention ko man lang sa office mo po, kanya mo dyan si Ma'am Lai, sa administration, kaya ba niya dyan si Casey. Sa taas po, sa bukid, ikaw mga pag-iribata, rayaon duman. Mini-mention ko po, sabi ko nga ni sa Indakayan, importante po kaya ang City Agriculture's Office maging panalmingan kang gabos na mga LGU. Though sabi nga ni Kayan, ang mas magayon ang City Agriculture's Office kang nagata, kung isipon mo, may kuman ka po tulos ng 45,000 household. Ano po, 45,000 household tulos ang kuman mo. Gusto sabihin, kung ihilingon mo lang yan, igawa ka na ng mga sisibutan. May sisibutan nga na po na kung paano ka magtanong ng gulay, mga livestock, So, yun po yan sinahihiling kong kaimportantehan digdi sa pigsisibutan ta. Ngunyan, si detalyeng nahiling mi ni Sister Tess Ray, ang sabi mi, dapat mahiling kang gabos ng mga LGUs, bago pa lang mahiling ka ng mga LGUs, kadakol pa lang kita mga amigo na mga natatabang man sa kuya, maano ko lang, maano nga po kayan, ma-recognize ko lang, araw po si amigo tang Congressman Gabi, si Saro ko mga amigo, naglalaban man pala ng Congressman, kaya medyo, bahala naman si Dandua kung papaano. Pero anyway po, sige, aramtaman kung ano ang ginigibo ni Congressman Gabi, ay rin man po ang tibay niya, pero nawagod man nindo si iba. And then, siyempre, ang Atlantic Bakery po, ang Rixing Hardware, yan, Didix Kinalog dyan sa Pacol, Carolina, and then, ini pong Hashi Industry, digdi sa Mabolo, and si Mr. Henry Yang Garcia Kwok. Taga-digdi po yan sa Naga, nagbalik lang igdita, gusto man magtabang sa tuyang mga kahimanwa, kaya nagbugtak ning dyan, Hashi Industry sa pati kang Mabolo. Wholesaler po siya kang gabos na mga sa mga plastic na pagkakan, na mga basta ito pong mga wholesaler siya sa disposable items, pero hindi po, more on environment friendly na so duman po sa mga sponsors ta. And then siyempre po gusto ko lang pasalamatan man si Mag-agum na Manny and Malin Kasoko, yaw sa Kasoko compound. Si Mading Malin, permi po yan nakatutok sa tuyang programa. Madi, kaya maray na aga sa imo. Sige lang sa continue sa pag-aling-aling kang mga makuha po mo dyan. And then sa po, ini pong grupo digding ko dyan kang mga para burak, po kayan? Itong para sa tindata sa Pacol, yan? Mga para burak. Tess, yan? Itong nagtitinda mga burak sa taas. Ayan, si grupo kang Cut Flowers. Nakaulay ko po si duwang Mrs. Ador, sinda magbilas, si Cecil, saka si Gina Lynn. Sabi niya, pera pala ng kalangkang pagbuburak ninda, nagsisibot man sinda tungkol sa, may mga rice pa yan. So, naggibo po sila sa rong kooperatiba. Yan sa Pacol Cut Flowers and Rice na Farmers Association. Kaya hindi pong hindi po grupo ninda duman, medyo magayon ay. Ang magayon ang grupo ninda nag-create sinda bagong industry duman sa parte kang Pacol, Carolina. Pero more on sa Pacol po siya. Kaya congratulations dyan sa Indo. Ayaw po dyan yan duwang Mrs. Ador, yan si Cecil, saka si Jenna Lynn, si Lynn. Sinda po ang kairibang kang grupo na nakaulay ko sa opisina kang City Agriculture's Office. Sabi ko, we will continue doing our work para mapakaraita ang sa tuyang mga negosyo. Ayun po yan ang importante, si Padagos na sigilang urulay. So, halipot na lang po ang sa tuyang oras, pero halawig-lawig pa manggarudikit, sabi ni MJ. Pero ito pong napag-ulayan mini-test, importante pong ma-share ta. Importante maaraman kapag iribata. Ano po? Dahil hinihiling ta po ang agrikultura. Sa sarong hinihilingan ta sa agrikultura. Pag sinabing agrikultura,
Yan ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iyon na yan si agrikultura. Anything na sinabi mo, ilalaog yan duman. Kaya nga sabi sa ko ni Tess, mas maray nga Sir Jun, magkaigwa nga kita ng pero workshop with the City Naga City Agriculture's Office personnel na magkaigwa kita ng workshop na pasiring kita sa daw aram taman yan kung pasiring kita sa ang pinaka-importante po dyan, ma-uplift ang buhay ka mga parauma. Yung mama ni ba, mama po kitang pigsisibutan, ma-uplift ang buhay kang parauma. And then, ang second po dyan, siyempre, at habang ina-uplift ang buhay, inaalagaan taman siyempre ang satuyang kapalibutan. So, magiging sustainable agriculture kita. Dahil man sa basta puro na lang mga chemicals na halos para lang magtarabaan sa imong tanong, magtarabaan sa imong inatama na hayop, kung ano-ano ang ipapakakan mo, iuula mo, na maluwas na, siya sustainable. Baka makabutangal daw dahil na magtubo dahil nga sa sobrang chemical. So, balikan ta lang itong pinag-ulayan, ang pinag-ulayan po, may concern kami ng 7 para pag sinabing agrikultura, mo tulos kung paano siya maasenso. Hilingon mo kung anong opisina nagkakapot, anong teknolohiyang ginagamit, ano si financing na pigtatao, si operation niya, si market o si linkages, tapos si research and development, then evaluation, tapos kung anong mga improvement pa. So pag hiniling mo po yan 7 iyan, maski anong hapot mo tungkol sa agrikultura, may lalaugan po yan. Masabi, ay paano man po kaya kung gusto mo yung agrikultura? Duman ka sa number 2. Kung gusto mo ng organic agriculture, duman ka sa number 2, sa technology. Kisay po nga kayo mareklamo, duman sa opisina. Pero ang pag nagreklamo po, dapat itong mga positibong mga bagay na pag magreklamo, dahil itong agaro-angguton ka na, Kaya sabihan naman ka ng mga amigo ko, dahil pero may kayang anggot, Arog lang ako kaya. So, iyon po yan. Kaya, ining tungkol sa, sige po kaming tanong, saan paano may benta ini? Di siyempre, yaon dyan si marketing, yaon dyan si linkages, establishment of network. So, gusto mo pa po magkaigwa ng improvement, yaon po dyan ang research and development. So, ini nga sa overall, anong mga maray, digibuan ta po. Mayo po ngayon kami kapital, di kita sa financing. Hindi po paano ngayon na maasikaso mo ang program. So, para maasikaso mo ang program, malinaw na maray. Di ba? Malinaw na maray para maasikaso ang program, di ibang evaluate kita giraray. So, yun po ni sinasabi tang 7 bagay. Pero po, ini-encourage ko man giraray, IMJ and Tess and Bugoy. Ini-encourage sa si mga listener na magpadara kita sa 89.5 FM, yaon dyan si SM Mape, yaon dyan si Ina, yaon dyan si Elwin. Tapos po, live po kita digdi sa sa IMJ, yaon kita sa live sa FB, live sa YouTube. Galing nga, parang pang international. Pero sige po, we will continue doing this with the 89.5 FM radyo natin. Yaon po dyan si nakapokus kita. And then ang IMJ po, yaon po dyan ang support group na nahiling ko. Mas wider range ang maaabot para talaga mag-asenso ang inaapuntang agrikultura. So, ang sinasabi ta po ngunyan, ining pinaka-episode na sinasabi tang 1, 2, si national, si lokal, tapos pag-abutan duman sa specific, though day pa iniyo specific, though nakapokus lang kita. Kasi sinasabi ta baga Subago, sinasabi ta Subago, tamang-tama ang City Agriculture's Office will have a new leadership. Ang magiging bagong head kaya, dahil tapaaram. Pero, for now kaya, ang aram ko, pag mayo ka pang designate ang mayor na acting or officer in charge kan City Agriculture's Office,
the city administrator takes over. Si Sir Frank Mendoza po yan. Si Sir Frank Mendoza has been with the City Agriculture's Office for some times. Naging OIC man po siya dyan. And habang deposit na nagdi-decide kung sisa ibubugtak, maayo pa po yan mangyayari. Ang gusto sabihin, siya pa ang makapot kayan. Ano? And sa kuya po, para kadakol kayo nagkakasuugma, kadakol nagkukongratulate ako na, ikaw na ngayang OIC. Sabi ko, I beg to disagree. Sabi ko, pasensya na po, dahil na po, habo ko po talaga. Kumbaga, habo ko na ng stress. Tautan na yun sa mga hubin. Kumbaga, ang iniisip na lang, mag-focus kita duman sa, kunyari, kami kang aki ko, ma-focus na lang kami sa pagtanong-tanong nga duman sa taas, sa farm. So, dyan na lang po kami. Ako po ma-endorse ng mga maray kung si Sam pwede pagpilian ni Mayor to become the officer in charge kung dahil pa man ma-decide na makuha ning head. So, sa almost na po kitang oras, mapasalamat na lang po kita perme sa tuyang kagurangnan na padagos kitang ginigiyahan. And dagdag ta po ang pangadji tangon yan. Pangadji ta po ang mga lideres sa Russia, lalo na si Putin, si President Putin na i-atras naman ang laban sa Ukraine. Dahil na po magdagos ang gyera. So let's continue praying for that. Though sabi nga niyan, dahil man madadangog ni Putin yan, ang pangadji ta Tagalog, Bicol, English, siya Ruso. Pero ang power po kang kasatuyang kagurangnan makusugon. Ang kaulay tabo bako man si Putin, ang pinapakiulay tabo sa satong kagurangnan na ma-realize kan mga taong yan na dapat day man arog kayan. Liwat po, thank you sa 89.5 FM KSM Mape, Elwin and Ina, and also of course sa IMJ, si boyfriend and girlfriend na haloy-haloy na, naghahalap na lang po ako kung nuarin. Pero anyway, sige, thank you Tess for joining us. And then sa gabos pong mga sponsor salamat po sa gabos po. Thank you. Mading Malin and Pading Pani, maray na aga sa tuya gabos.